Magandang mga ka-adventure, mamamana tayo ngayon dito sa tapat lang ng trabaho ko. Habang naglalakad-lakad kasi ako kanina, may nakita akong mga isda na lumalangoy-langoy, medyo malinaw kasi. Kaya susubukan ko mga ka-adventure na sisisip dito sa may tapat ng trabaho ko. Dito tayo ngayon sa Sual mga ka-adventure. Naway makakuha tayo ng pang-ulam man lang. Kaya samahan niyo ako mga ka-adventure at ang makukuha ko mamaya ay sabay-sabay nating masilip sa aking pag-ahon. Kaya antabayanan niyo mga ka-adventure at sana pagpalain tayo ngayong gabi sa ating pagsisip. Yung mga adventure, harap lang tayo ng barko. Ito yung pier, oh. Yan yung pier mga adventure. Dito sa harapan natin may barko dito, kaya malapit lang tayo dito sa kwan gilid, dahil nandito lang tayo sa daungan ng kwan mga barko. Kaya abangan ninyo mga adventure ang pag-ahon, at kung ano man ang aking makakayanan ay papasilip ko sa inyo mamaya. Let's go mga adventure! Limasag. Lobster. Patay ka. Sabah.
Yari ito eh. Gagit. Ayos yung pala mo ah. Kitang-kita ko sa ilalim ah. Ah. Dali to eh. Oh.
Ayun, oh. Dali pa. Dali. Ayun, oh. Dali pa. A few moments later. Nakaon ako mga bitchor, ang aking huli dito na. Ibubuhos ko na dito sa batya para makita ninyong mga igi. Meron naman tayong huli kahit paano. Ito mga bitchor, ang ating nakayanan ngayong gabi sa maikling paninisid dito sa tapat ng aking trabaho lang. Akala ko kanina ay laro-laro lang pero medyo naparami naman konti yung huli natin. Kaya maraming salamat na naman sa biyayang dagat na pinagkaloob sa atin ngayong gabi. At maraming salamat din mga adventure sa inyong pagsama sa akin sa ating paninisid. At naway sa sunod na adventure ay magsama-sama tayong muli. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. At naway hindi po kayo magsawa na manood sa mga susunod kong mga video. Hanggang sa muli mga adventure. Magandang gabi po sa ating lahat.